Pinoy Bus Driver TV. Dito naman tayo sa Ragay. Bago na muna dito.
kayo sa cover. Sa Barangay Limboro, Barangay Kawang Resort. Orang masuk Manila.
Paano ko rin yung pusit? Si Miko Raymond. Ay, naman naman ko. Gusto mo? Gusto na rin. Ilaw, frame, parang ganda yung sa upo ko. Kasi tingnan nyo kung ako mo kayo ako mo dahil sa CRS alright, mga resort. Ito kasabay natin dito po dyan. Wala, kaya tayo kasabayan tayo.
pare. Sa mga kabalikan. Napanay mo sila. Isama ka na. Kung hindi ka pagbibigyan. Bakit yung ano? Pwede ka kanyang nasa tama. Ayos. Kung yung kakatin mo yung kapwa mo. Isa mo kalakarin. Yan. Makakapos na. Bahala ko dito. Sa Pilihan dito.
na sa Germany, oh.